Ay, mani, tabang tagbay lang po, baka tawagin ko naman. Hindi niya ako yung nag-eject ng tanggap. Tabang tagbay lang, baka tawagin. Ano yung masarap yan? Buti na lang siya sumama siya. Buti na lang sumama si tita. Kung hindi, walang naglinis. Wow! Dapat malaki tingin sa lang ha. Basta lang basi-basi lang. Oh, taro. Hoy, agay kayo mo sige kayo tagakarupa. Hoy, sige nga tagakarupa. Hi, ko na yung mata. Oh, tak oh. Wow! Sardinas! Kuya, pwede sardinas? Awan. Yayamanin kami, puros bango. Duduwating na lang yun. Nagitugot mo sa Pinas na. Happy birthday, Talvin! Happy birthday, Talvin! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Talvin! Pat. Pat. Hindi kayo baba na kita kayo okay. Kapetag lang na ito. Snap po. Iya, kabili kita pinagamitan na. Uy, kain mo na, halika dito. Sabi mo sila. Uy! Dahan, princess, dahan. Lalaki yan po. Nung tumukulo ko sa baba. Ano yung sausawan pati tayo ng hotdog? Ayun. Ayun na nga eh. Kaya pinakukandagi lalaki nga eh. May mga kayo mo siya yung kapatano kayo po yun. Kita nyo, mabili lang ta. Ay, ganda nagtulungan niyo kung buto-buto. Ayun kaya, ganda nililikiran niyo. Iyawin! Kayong dagi ako. Lahat lang.
Awa mo na ni Bukwangan. Yung oras eh. Mapanda ka no? Yan mo. Ibaga na nga, sumarong kami dito na. Nabanbanlog ko na. Ha? Nabanbanlog ko na. Ay, pretty. Oh! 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 Alexa, nagniwan lagi dito. Pulutan na. Ay, ata, pudel pa. Yun, pudel pa.